Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kablang. Taong 1996, Balungaw, Pangasinan. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nag-aaral si Kablang sa sekundarya. Dahil sa mahirap lang noon ang kanyang pamilya, kaya na may isinasabay niya ang pagtatrabaho sa pag-aaral. Sa kabila ng kahirapan, hindi yun naging hadlang para unti-unti niyang matupad ang kanyang pangarap. Ang tanging nais lang noon ni Kablang, mabigyan ng masayang buhay ang kanyang mga magulang at kapatid. Sa kanilang lahat kasi, siya lang yung may ganang mag-aral, gawa ng yung mga nakatatanda niyang kapatid, hinanap ang kanilang mga tadhana sa pagsasaka. Panglima sa 8 magkakapatid itong si Kablang. Yung mga mas nakakatanda sa kanya, kung hindi may sarili ng pamilya, tumutulong sa mga magulang nila. Bale, 5 na lamang silang naninirahan sa poder ng mga magulang nila dahil sa bumukod na ang 3. Kahit papaano, hindi naman sila noon gaanong nahihirapan sa kadahilan ng bawat isa sa kanila meron ng kanya-kanyang trabaho. Para matustusan ni Kablang ang kanyang pag-aaral at ang kanyang pamilya, sa umaga nag-aaral siya. Habang sa gabi naman, kung hindi siya gwardya, nagmamasa siya ng tinapay sa isang panaderya. Yon ang kalimitan niya noong ginagawa para makalikom ng sapat na pera, pambili ng mga gamit niya. Isang beses lang din siya noon kung umuwi sa pamamahay nila. Gawa ng malayo kasi yon sa baryo, kaya minabuti naman niyang makitira sa bahay ng katrabaho niya. Hindi naman yun naging mahirap para sa kanya, lalo pat tumutulong din siya sa bawat gastusin ng bahay. Ayon kay Kablang, ang pinakamahirap para sa kanya bilang isang gwardya ay ang magbantay sa lupain ng amo nila tuwing gabi. Maraming beses na kasi siyang nakasilay ng hindi maipaliwanag na mga nilalang na halos tumatak na talaga sa kanyang isipan. Para sa kanya, sapat na ang pagpapakita ng mga ito para mabahala siya. Gayunpaman, sa kabila ng mga kakaiba niyang nararamdaman, wala sa kanyang wisyo ang tumalikod sa kanyang trabaho. Bukod kasi sa yun na ang nakasanayan niyang gawin, wala na rin siyang mahanap na pagkakakitaan na ganun kadaling trabaho. Kung meron man, pawang malalayo ito sa lugar na kanyang pinag-aaralan. Dagdag pa ni Kablang na sa 2 taon niya roong pagtatrabaho, hindi na mabilang sa kanyang mga kamay ang mga nilalang na kanyang nakita. Maliban sa pagpaparamdam ng mga engkanto, naranasan na rin niyang habulin ng mga kabaong at mga asong nakatuwad kung tumakbo. Ilang beses na rin siyang nakasilay ng aswang, maging mga kalahating katawan ng mga manananggal. Para kay Kablang, na kahit ilang beses niya na yung nakita, hindi niya pa rin maipagkakaila ang takot niya. Ilang beses niya rin yung sinubukang pangibabawan, pero masyado itong malakas. Yung takot na nanananahan sa kanyang katawan, kusa yung lumalabas sa oras na nakakasilay siya ng hindi pangkaraniwang mga nilalang. Dahil sa pangyayaring yon, ilang beses na rin siyang sinubukang magpakonsulta pero walang maibigay na mabisang pangontra ang mga albularyo. Ayon sa mga ito, likas na kay Kablang ang pagkakaroon ng ikatlong mata at kakaibang presensya. Maaaring yon ang umaakit sa mga nilalang na naninirahan sa pinagbabantayan niya para magpakita sa kanya. Dagdag pa ng mga ito na kung kaya naman niyang lisanin ang trabahong yon, mas mainam na gawin na niya ito sa lalong madaling panahon. Matapos namang marinig ni Kablang ang tungkol sa bagay na yon, pinilit naman niya roong tumutol. Ayon sa kanya, hindi na bago sa kanya ang makakita ng ganoong uri ng nilalang, kaya mas mainam na magpatuloy na lamang siya. Dagdag pa niya na hindi naman siya nito kayang magalaw
hanggat hindi siya lumalayo sa lugar na inaakala niyang ligtas. Nang marinig naman ng albularyo ang kanyang sinabi, minabuti na lamang nito na manahimik. Sawang-sawa na rin kasi yon sa katigasan ng ulo ni Kablang, lalo pat ilang beses na rin nila yung pinagsabihan. Bago nito tuluyang lisanin ang pamamahay ng albularyo, muli siya nitong binalaan na wag silang sisisihin sa oras na meron ditong mangyaring hindi maganda. Dagdag pa nito na, habang tumatagal, mas nararamdaman nila ang pagbigat ng presensya niya. Yung tipong, kahit alam naman nilang wala yung karga, tila bang meron yung tangan na sadyang likas na sa kanyang katawan. Matapos namang makapagwika ng albularyo, minabuti naman ni Kablang na manahimik. Maya-maya pa, nang akmang aalis na siya sa bahay nito, seryoso naman yung nagwika sa kanya ng, Iho, kung ako sa iyo humanap ka ng ermitanyo, batid kung hindi ko masasagot ang mga katanungan mo, pero naniniwala ako, kaya yang bigyan ng kasagutan ng mga ermitanyo. Huwag kang mag-alala, tutulong din ako sa paghahanap. Sa oras na meron akong nakilala, aabisuhan kita. Nang marinig naman ni Kablang ang sinabi nito, tumangulang naman siya habang nagpapasalamat. Sa paglipas ng mga araw, wala naman siyang ibang ginawa kundi ang mag-aral at magtrabaho. Bale, pilit na lamang niya yung pinagtiisan, gawa ng ilang buwan na lang magtatapos na siya sa sekundarya. Para sa kanya, sapat na ang nalikom niyang karunungan sa pag-aaral para humanap ng ibang trabaho na di hamak na mas mataas ang sweldo. Ang tanging panalangin lang noon ni Kablang, malagpasan niya ang bawat buwan na walang nangyayari sa kanya. Subalit lingid sa kanyang kaalaman na meron palang darating na pagsubok na hindi niya inaasahan. Isang gabi, habang nagbabantay sila, meron silang nasipat na mga kabataan na dahan-dahang pumapasok sa bakod na sakop ng kanilang pinagbabantayan. Pagsilay nila sa mga ito, agad naman nila yung pinuntahan habang mahinahon nila yung tinatawag. Sa isip-isip noon nila Kablang, tutungo yon sa taniman ng pinya dahil sa hinog na ang mga bunga roon. Pero makalipas lamang ang ilang minuto, napansin nila na unti-unting nagbabago ng direksyon ang daang tinatahak ng mga bata. Hindi naglaon. Nang marating na nito ang madilim na parte ng lugar, bigla naman yung naglaho sa kanilang mga paningin. Naririnig nila ang tawanan at tunog ng mga yapak nito, pero kahit anong gawin nila, hindi nila yon nasisipat. Sa puntong yon, muli na naman silang kinabahan, gawa ng hindi nila maunawaan kung ano ang nangyayari. Alam naman nilang naroon ang mga bata, pero hindi nila yon makita-kita. Gumagamit na rin sila ng mga pailaw, subalit tanging mga puno lamang ang kanilang nasisilayan. Kablang, hindi kaya pinaglalaroan tayo ng mga batang yon? Tingnan mo sa sanga ng puno, baka dyan sila nagtatago. Bulong ng kasama niya. Nang marinig naman ni Kablang ang sinabi nito, agad naman niyang inumpisahan ang paghahanap sa mga sanga ng puno. Habang pinaiilawan niya yon, gulat naman siya sa kadahilan ng patuloy pa rin nilang naririnig ang yapak ng mga bata. Ang mas nakakagulat pa, lumalayo ang boses ng mga ito na para bang naglalakad talaga. Pagkaraan pa ng ilang minuto, laking gulat ni Kablang nang mapansin niyang nawala na lang bigla ang kanyang kasama. Kung saan-saan niya na yun hinanap at tinawag, pero biguyong sumagot sa kanya. Maya-maya pa, nang akmang pabalik na siya sa pwesto nila, meron siyang nakitang bumagsak sa isang puno na animoy isang malaking piraso ng sanga. Pagtutok niya noon ang ilaw niyang dala, mabilis naman siyang napakaripas ng takbo, gawa ng kitang-kita niya ang putol na braso ng kanyang kasama.
Mula sa may bandang balikat ang pagkakaputol nito at kitang-kita rin ni Kablang na naliligo yun sa sarili nitong dugo. Bagaman saglitan lang ang pagsilay niya rito, hindi niya maipagkakaila na parte yon ng katawan ng kaibigan niya. Sa isip-isip niya, silang dalawa lang ang naroon noong mismong oras na yon, kaya wala na siyang maaari pang pagdudahan kung kaninong kamay ang kanyang nakita. Nang makabalik na siya sa kanyang pwesto, agad naman niyang kinasa ang hawak-hawak niyang armas. Yung ilaw na dala niya, hindi na rin niya pinatay upang madali niyang matunugan ang kung anumang nilalang na palihim na nagtatago sa kadiliman. Sa puntong yon, siguradong sigurado na si Kablang, hindi tao ang may gawa ng bagay na yon. Sa pagsapit ng umaga, agad naman niyang iniulat sa amo nila kung ano ang nangyari. Para mapatunayan ang kanyang sinabi, sinuyod nila ang parte ng lupaing yon kung saan huli niyang nakita ang braso ng kanyang kasama. Maaaring wala na yun doon pero nagbabakasakali pa rin si Kablang na makasilay ng kahit iilang bakas at piraso ng katawan nito. Sa pagdating nila sa lugar, hindi lang piraso ng braso ang kanilang nakita. Sa unahang bahagi kasi nito, tumambad sa kanila ang katawan ng kasama niya na wala ng buhay, tapos lasug-lasug na ang kabuuan ng ulo. Braso lang naman ang natanggal dito pero halos hindi mo maisip kung ano ang ikinamatay nito. Ayon sa amo ni Kablang, para yung hinampas ng ilang beses sa lupa. Kahit ano kasing gawing pag-iisip nila, wala na silang maaari pang makitang dahilan kung bakit nagkalasog-lasog ang buong katawan nito. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang tinawag ng kanyang amo ang mga kakilala nito. Upang maasunto sa kaso itong si Kablang, ginamit ng amo niya ang kanyang impluwensya nang sa gayoy mapawalang sala siya. Kahit sino naman kasi, iisipin na si Kablang ang may gawa ng bagay na yon, subalit mariin itong tinutulan ng amo niya. Nagbayad din yon ng malaki sa pamilya nito para lamang sa kanilang ikakatahimik. Kalakip ng perang inilabas ng kanyang amo ay ang mga pagbabanta namang sa oras na may iba pang makaalam sa pangyayaring yon, patatahimikin niya habang buhay ang nagpakalat nito. Matapos naman niya yung may abiso, wala na yung nagawa kundi ang maghintay. Dala naman ang takot noon ni Kablang, humingi siya roon ng ilang araw na bakasyon. Sa isip-isip niya, mas mainam na umuwi na muna siya para naman kahit papaano malaman ng kanyang mga magulang ang mga nangyayari. Sa paglipas ng mga araw, nakabalik na nga sila Kablang sa kanilang pamamahay. Nakakapanibago man sa lugar na yon, pero hindi niya na yun pinagbigyan ng pansin. Habang nagpapahinga siya, panay naman ang pagpapayo ng kanyang ama sa kanya ukol sa mga bagay na kinakailangan niyang gawin. Anak, kung ako sa'yo, umalis ka na muna sa trabaho mo. Hindi naman talaga kami rito naghihirap. Alam mo, kung pagbibigyan mo lang ako, kaya kong sustentuhan ang pag-aaral mo. Huwag kang mag-alala. Malakas ang kitaan namin ngayon dito sa saka. Wika ng kanyang ama sa kanya. Nang marinig naman ni Kablang ang sinabi nito, halos hindi naman siya makasagot dahil sa nasa ibang bagay ang kanyang iniisip. Hindi niya mawari noon pero pakiramdam niya, hindi na siya nag-aalala pa para sa kanyang kinabukasan. Ang nais niya noong malaman ay yung katotohanan sa likod ng kanyang pagkatao. Magmula kasi noong nangyari ang insidente, tumatak na talaga sa isip niya ang tungkol sa sinabi ng albularyo na para malaman niya ang totoo, kinakailangan niyang magpakonsulta sa isang ermitanyo. Makalipas pa ang ilang minuto niyang pananahimik nang magkaroon na siya ng lakas para magsalita, mata sa mata naman siyang tumitig sa kanyang ama habang nagwiwika rito ng, "Tay, may tinatago ba kayo sa akin?"
Alam niyo kasi, mula noong nag-aral ako, marami na akong nakikitang kakaiba. Pabalik-balik na rin ako sa albularyo pero wala yung naibibigay na kasagutan sa ikalilinaw ng isipan ko. Ang sabi niya sa akin, magpakonsulta ako sa ermitanyo. Pero saan naman ako maghahanap ng ganong tao? Tay, pakiusap. Kung may alam kayo, sabihin niyo na. Nahihirapan na rin kasi ako eh. Matapos naman yung marinig ng kanyang ama, bakas sa pagmumukha nito ang takot at pagkabahala. Sa puntong yon, unti-unti nang lumakas ang kutob ni Kablang na maaaring meron nga yung alam. Maya-maya pa, inabisuhan naman siya nitong maghintay. Pagsilay niyang pumasok ang kanyang ama sa silid nito, agad naman niya yung narinig na tila bang merong winawasak sa lugar na yon. Hindi naglaon, pagbalik nito sa kinaroroonan niya, dala-dala na nito ang isang antigong libro na unang beses lang din naman niyang makita. Dahil sa kanyang mga nasilayan, pinili na lamang niyang manahimik para makinig ukol sa ilalahad nitong istorya sa kanya. Sa pag-upo ng kanyang ama sa kanyang harapan, dahan-dahan naman itong ibinuklat ang libro nitong hawak. Hindi ka pangkaraniwan, Kablang. Ang dugo mo, nasa linya ng mga ninuno nating may bukod tanging katangian. Isa lamang sa bawat pamilya ng ating angkan ang nagkakaroon ng ganyang kondisyon. Kaya ka pinapakitaan ng mga nilalang ay dahil sa ang iilan sa mga ito, nais kang maging kaibigan, habang ang iba naman nagsisilbi mong babala. Yung mga nakita mong bata, paniguradong yon ay mga aswang. Sigurado rin ako, sila ang pumatay sa kaibigan mo. Maaaring ikaw ang kanilang pakay. Pero dahil sa ayaw nilang umuwi ng walang napapala, napagdiskitahan nila ito. Paliwanag ng kanyang ama. Ayon pa rito na, ang tanging hangad lamang ng mga aswang sa kanya ay ang dugong nananalaytay sa kanyang buong katawan. Sa oras kasi na matikman na nila ito, madodoble ang lahat ng kanilang mga abilidad, maging ang haba ng kanilang mga buhay. Nasasaad din sa librong ipinakita nito na nag-ugat ang pangyayaring yon, buhat sa pagiging magkaibigan ng kanilang ninuno at ng pinakaunang gabunan sa lugar ng Pangasinan. Inakala ng ninuno nila na dalisay ang pagtingin nito, pero lingid sa kanilang kaalaman na kaya hinati ng gabunang yon ang tangan nitong bertud ay para maipasa sa iba pa nitong mga kalahi ang sumpa ng kanyang abilidad. Hindi niya kasi yun maaaring maibigay ng direkta, at ang tanging paraan lamang para maisakatuparan nila ito ay sa pamamagitan ng pagtanggap dito ng isang pangkaraniwang tao. Yun din ang rason ng nilalang na yon kung bakit gumawa ito ng paraan para makuha ang loob ng kanilang ninuno. Sa kasamaang palad, nagtagumpay ang gabunang yon kung saan sa puntong namatay ang kanilang ninuno, doon na rin nag-umpisa ang pag-asa. Pagtatapat pa ng kanyang ama, nabuhay ng 1.5 siglo ang mga nilalang na nakainom ng dugo nito. Magmula noon, naging gawain na ng kanilang angkan ang umiwas at makipaglaban sa mga aswang kung wala na silang pagpipilian. Lahat din ng kanilang mga kadugo na nagtanga ng bertud ng gabunan, pilit nilang itinago. Ang iilan sa mga ito sanggol pa lamang, pinatay na nila. Naniniwala kasi noon ang kanilang angkan na isa lamang yung konting sakripisyo kung ikukumpara sa mga bagay na maaaring mangyari. Matapos namang marinig ni Kablang ang tungkol dito, lahat ng katanungang umiikot sa kanyang isipan, unti-unti na ring nasasagutan. Hindi niya mawari pero lahat ng mga nakaukit sa librong yon ay hindi niya pinagdudahan. Para sa kanya, totoo ang lahat ng sinabi ng kanyang ama. Kung iisipin din kasi, meron naman yung punto. Nang malaman na ni Kablang ang tungkol sa mga bagay na yon, nagdesisyon na siya na noon ding mismong araw, titigil na siya sa pag-aaral.
Para hindi na rin siya umalis sa bahay nila, ipinadala na lamang niya sa panganay niyang kapatid ang ulat na para sa amo niya. Sa paglipas ng ilang linggo, itinuon na lamang ni Kablang ang kanyang atensyon sa paggapas ng kanilang mga pananim. Akala niya na sa ginawa niyang pag-iwas ay matatahimik na ang buhay niya, pero lingid sa kanyang kaalaman, meron pang darating na unos na higit na mas malakas kumpara sa kanyang naranasan. Isang gabi, habang nagpapahinga itong si Kablang, bigla naman siyang nagising matapos niyang marinig ang paghasa ng itak ng kanyang ama. Pag-upo niya noon sa kanyang higaan, takang-taka naman siya, gawa ng yon ang unang beses nang marinig niya yung naghahasa ng 10 oras. Dala ng kanyang kuryosidad, dali-dali naman niyang pinuntahan ang kanilang sala kung saan doon yun bumungad sa kanya na nakaupo sa harap ng isang maliit na gasera. Katabi rin nito ang kanyang mga kapatid, maging yung panganay nilang inakala niyang lumipat na sa sentro ng baryo. Dahil sa kanyang mga nakita, agad naman siyang lumapit sa mga ito. Pagtabi niya sa kanyang ama, pabulong naman siya doong nagtanong ukol sa kasalukuyan nilang ginagawa. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman siya nitong inutusan na sumilip sa siwang ng kanilang dingding na gawa sa pinagtagpi-tagping pawid. Dahil dito, dahan-dahan namang tumungo sa dingding itong si Kablang at pagsilay niya sa labas ng kanilang bahay, doon bumungad sa kanya ang halos hindi mabilang na mga aswang na nakatayo na para bang naghihintay ng pagkakataon para sumalakay. Sa muli naman niyang pagbaling ng paningin sa kanyang ama, nasipat naman niya yung ngumiti habang pabulong na nagwiwika sa kanya ng, "Huwag kang mag-alala. Ngayong gabi, tutuldo ka namin ang kapangasan nila." Matapos naman itong makapagsalita, agad naman itong binuksan ng baul na pinagpapatungan ito ng hasaan ng itak. Pagsilay naman ni Kablang sa loob ng baul na yon, doon niya nasilayan ang iba't ibang gamit at karga. May nakita siya roong mutya ng gabi, itim na balat ng nara, hiyas ng ipo-ipo, mutya ng kasoy, at ang pinakamalakas na karga ng kanyang ama ay ang mutya ng kidlat. Upang maiwasang mag-away-away ng mga mutsyang yon, inilagay yon ng kanyang ama sa isang supot na mayroong napakaraming papel na may mga usal. Ayon sa kanilang padre de pamilya, ginawa yung sisidla ng mga ninuno nila upang mabigyan ng sariling dimensyon ang bawat gabay ng mga mutya. Sa paraang yon, maiiwasan nila ang anumang pagkamatay ng mga mahihina nilang mutya. Pagtatapat pa ng kanyang ama na, dahil sa mga katulad ni Kablang, natututunan na ng kanilang mga ninuno na makipaglaban. Hindi lang din sila pangkaraniwang pamilya, buhat sa magmula noong bata pa sila, nagsanay sila para sa ganoong pagkakataon. Pagkalahad naman ito ukol sa bagay na yon, paisa-isa naman itong ibinigay sa kanyang mga kapatid ang mga mutya na kanyang nakita. Hindi naglaon, paglabas nito sa kanilang tahanan, walang habas naman itong pinagpapapaslang ang lahat ng mga aswang. Sa loob ng 10 minuto, nagawa na nilang malipol ang halos kabuuan ng pangkat ng mga aswang. Yung iba namang hindi nila napatay, sugatang tumakas sa lugar. Matapos ang mga pangyayaring yon, nakaramdam naman ng kapanatagan itong si Kablang. Dahil sa mga pangyayari, nagdesisyon na siya na hindi na niya lilisanin pa ang kanyang pamilya. Di bali nang maghirap, ang mahalaga ligtas silang lahat. Magpahanggang sa ngayon, kasama pa rin ni Kablang ang kanyang pamilya. Patuloy pa rin sila sa kanilang trabaho para sa kanilang ikabubuhay. Yung ama niya matanda na pero nakikipaglaban pa rin ito. Para sa kanilang pamilya, kailanmay hindi nila basta-bastang isusuko si Kablang na nagtatangan ng kalahating sinumpaang bertud
ng pinakaunang gabunan ng Pangasinan. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang bangis ng lahi ni Kablang. Lalo na yung binanggit ng tatay niya, binanggit ni Kablang yung mga nilalaman ng baul ng tatay niya. Sobrang daming mutya nun. 'Di ba? Alam nyo, doon pa lang dapat magdududa na ako doon sa pagbukas ng baul. Kaso hindi. Pinaliwanag ni Kablang na kaya hindi naglalaban-laban yung mga mutya na yon kasi merong gumigitna na gamit. 'Di ba? Ang galing nung pagkakalatag nung parte na yon. So, hindi na ako nagduda sa kwento kaya nilapag ko kaagad kasi alam kong legit to. Pero ang tanong ngayon, Kablang, no? 1996, medyo bago-bago pa to, dikit pa to sa taon natin, wala pang 2 dekada to. Hanggang ngayon ba, ganyan pa rin yung sitwasyon nyo sa Pangasinan na alam naman natin na sobrang unlad na ng lugar na yan. 'Di ba? Paano kaya kayo naglalaban? Sa totoong buhay o sa espiritual na dimensyon? Sana masagot, no? Kahit sino mang, kahit anonymous lang, Kablang, na mag-comment ka dyan sa comment section, ma-appreciate namin yan kung ikaw mismo yung nagpadala ng kwento na to. Pero kung tipong kwento to na pasa na lang, okay lang din naman. Kaso nga lang, hindi masasagot yung tanong natin tungkol kay Kablang at sa napakabangis niyang pamilya. 'Di ba? Tsaka ang angas nito, isipin niyo pinakaunang gabunan sa Pangasinan. Siguro mga kopong-kopong na to, hindi natin masasabi 1910, 1920 o mas dulo pa, 'di ba? Kaya ayun, sana meron tayong makuha kahit konting sagot lang, no? Doon sa tanong natin na magpahanggang sa ngayon ba, Kablang, nakikipagdigmaan pa rin kayo sa mga yan o nalagay na kayo sa tahimik? Kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.